Hello kabayan, isa ka rin bang OFW at matagal na dyan hanggang ngayon resibo pa rin ang ipon mo? Gusto mo na bang makasama ang pamilya mo at makauwi ng Pilipinas for good? Hi, my name is Kimberly Dino. Dating OFW sa Singapore for 2.5 years. Kagaya ng karamihan, isa rin po ako sa puro resibo lang ang ipon. At kahit anong gawin kong sipag sa ginagawa ko, ganun at ganun pa rin ang resulta na meron po ako. Kaya para sa akin, sobrang hirap po talaga na makaipon ng pera para makauwi ng Pilipinas for good. At hindi ko po nakikita na sa ginagawa ko, wala na pong nangyayaring bago. Kaya kung hindi po ako susubok ng ibang bagay, hindi po ako makakauwi ng Pilipinas at makakasama ang pamilya ko. Then one day, pagkatapos ng trabaho ko, syempre nag-scroll ako sa Facebook. Yun ang pinakaunang ginagawa ko after ng trabaho ko. Kaya nga, sobrang na-amaze ako dun sa negosyo na nakita ko sa Facebook na dumaan sa newsfeed ko. Although, hindi ko kilala yung tao na naka-invite sa akin o yung tao na nagpakita ng negosyo na yun, kahit may takot at duda, sumubok pa rin ako na alamin at aralin yung negosyong ino-offer nila sa akin. Nung nakita ko yung ganda ng negosyo na inaalok nila sa akin na pwede ko palang gawin kahit busy ako sa pagtatrabaho or pwede ko siyang isabay kahit na patagulang, kaya ko siyang gawin sa trabaho ko dahil cellphone lang ang kailangan mo para makatulong sa'yo, para makaipon ka at makauwi ng Pilipinas for good. So, in-overcome ko yung takot at duda na naramdaman ko nung una kong nakita yung negosyong yun. Ngayon po, isa na po ako sa talaga namang masasabi kong natulungan ng negosyong ito. Ginawa ko po ang business na to sa loob po ng CR, patagulang, na isinasabay ko lang kahit busy sa pagtatrabaho ko sa Singapore. Nung unti-unti na po akong kumita at nakaipon, nag-decide po ako na umuwi na lang ng Pilipinas. Nag-break contract po ako. Kahit na wala po akong ipon sa pagiging DH ko at kahit na alam ko sa sarili ko na wala po akong mapupuntahan, wala akong bahay na matutuluyan, tumuloy pa rin po ako sa desisyon na makauwi ako for good. Kaya nga po sobrang laki ng pasasalamat ko yung time na hinatid na po ako sa airport ng mga amo ko. Sobrang saya sa pakiramdam na nakalaya na ako sa pagiging OFW. Kaya sobrang laki ng tulong sa akin ng negosyong ito dahil dito sa loob ng 3 buwan na ginawa ko ito sa bahay lang sa Pilipinas, ay natulungan po ako na makaipon ng pera at ngayon po nakapagpatayo na po ako ng sarili kong bahay dahil po sa negosyong ito. Dahil dito, nakapag-accumulate na po ako ng 1 million sa loob po ng 2 taon na ginawa ko po ang negosyong ito. At napakasarap sa pakiramdam na isa po ako sa nare-recognize ng company namin na award as top 100 performer ng company worldwide. Ngayon, napakarami ko ng mga OFW ang natulungan na kumita at nakaipon. Yung iba, nakauwi na, kasama na nilang pamilya nila. Kaya kung may cellphone ka at ginagamit mo lang sa mga walang kwentang bagay na hindi naman nakakatulong sa'yo, gaya ng pagti-TikTok, pagla-live video, pag-i-scroll sa Facebook, I advise na gawin mo rin yung ginagawa namin. Bakit hindi na lang dito ilagay mo yung oras mo para makatulong sa'yo na makaipon at makauwi na rin ng Pilipinas para makasama mo na rin ang pamilya mo gaya namin. Kaya kung interested ka, mag-comment ka lang sa ibaba ng video na to at willing kaming turuan ka kung paano mo gagawin ang ginawa namin. Once again, I'm Kimberly Dino, isa sa pwedeng tumulong sa'yo. Maraming salamat sa panonood ng video na ito. See you!